Hey guys! It's Janry Ramilo here! Hey guys! Welcome back to my channel! For today's vlog, mag-unbox ako ng tripod. So, itong tripod na to, nabili ko lang siya sa Paniki. Kanina umaga, punta kasi kami kaninang 9 o'clock in the morning. Nabili ko lang siya sa halagang 150 pesos. So, no further ado, let's go on to the video. So, guys, ito na yung tripod na nabili ko sa halagang 150 pesos sa Paniki Mall kaninang umaga. So, ito na siya. Bubuksan na natin siya. So, ito na nga siya. Mini tripod selfie is not only very helpful to capture moments of photography, but also can hold the camera steady. It is very comfortable still holding, letting capture every angle for HD video camera filming, suitable to better purposes. Cameras mo sinan. So, ito na nga siya. Ito na yung nabili. Guys, so yan, tripod na maliit lang siya. So, yun lang guys. Maganda naman siya. Sa school, kung mag-vlog ka sa school, pwede mo rin siyang dagdagan sa kalsada. So, ito. So, yun na nga guys. Kung nagustuhan mo tong video ito, click the thumbs up below. And kung di ka pa nagsusubscribe sa channel ko, click the subscribe button and the notification bell para updated ka sa every upload ko ng video. Yun lang. Bye!